Good morning mga boss, mga idol. Alam nyo po ba na dito sa Canada, ang winter season dito mga boss, mga idol ay umaabot ng more or less 6 months. Pero ang official talaga mga boss, mga idol na winter season ay from December to February lang sana. Pero dahil nga sa pagbabago ng mga panahon mga idol, dito sa amin sa Quebec, October 30 ang first na snow dito mga idol. At base nga sa aking experience sa tatlong taon ko dito sa Quebec City, Canada, mga idol, natatapos ang winter season ng April. At ito pala yung araw na papunta tayo ng fruitery, mga idol, para bumili ng prutas at gulay. Pero bago nga tayo makaalis, mga idol, ay naglaro muna din tayo sa snow. At gumawa nga ng snowman kasi first time ko lang din yan mga idol. Dahil hindi ko naman experience nung bata ko nito mga idol dahil ang meron lang sa atin mga idol doon ay tag-ulan at tag-araw. Kaya kung nandito ka sa Canada or sa mga bansa na may winter season mga idol, alam nyo ba na lahat ng mga bahay dito ay may heater? At dahil nga hindi pa naman masyadong malamig mga idol ay nakuha pa nating mag-content-content dito ng sayaw at mag-vlog sa labas mga idol. Pero pag umabot ng temperature mga idol ng negative 20 at pataas pa, ay mahirap na talagang ang lumabas mga idol. Pero dahil nandito tayo para magtrabaho mga idol, kahit ano pang season yan at kahit ano pang lamig yan mga idol ay papasok at papasok pa rin tayo. Andito na nga tayo sa fruitery mga idol, tara pasok na tayo at para makabili na rin tayo ng mga gulay at mga prutas na kakailangan natin sa lulutuin nating pinakbet mga idol. At buti na lang talaga mga idol ang mga bilihan ng prutas at gulay dito ay malapit lang sa amin dahil ako talaga ay napakahilig ko sa mga prutas mga idol. Ito lang naman yung mga natin mga idol kaya tara uwi na rin tayo agad. At napadaan pa nga din ako mga idol na nung nakita ko tong hipon na maliliit mga idol at first time ko lang bumili nito dito. At tuwing winter season nga mga idol ang bilis magdry ng mga bibig dito or ng lips natin. Kaya kailangan din nating bumili mga idol ng moisturizer or nung ano bang tawag dito. Basta ito yon mga idol na nilalagay sa bibig. At ito nga at naka na rin tayo agad mga idol at dahil kunti lang naman ang binili natin sa protery. Kaya tara mga idol pasok na tayo dahil nilalamig na rin talaga ako dyan. At ito na nga, mga idol, yung mga napamili natin. Nakadalawang eco bag din tayo dyan, mga idol. At nagmodel pa nga. At ito pa nga mga idol, ang isang challenge tuwing winter season ay kailangan mo talaga ng mga raming damit. Kaya pahirapan na nga magdamit, pahirapan din magtanggal mga idol. Pero sanayan lang din talaga mga boss, mga idol. Dahil dito nga sa Canada, inaabot nga talaga ng 6 months ang winter season. At kahit winter season na dito mga idol ay hindi pwedeng matigil ang mundo natin dito mga idol na apartment at bahay lang. Kaya lumalabas-labas din kami dyan mga idol para mag-skating, mamasyal, paminsan-minsan. At lalo na mga idol sa mga grocery at pagkain na kailangan nating bilhin. At pagka nga mga idol yung ginawa kong dinakdakan kahapon ay ginawa ko na ang sisig. Para hindi masayang. At pagkatapos nga yan mga idol ay nagluto na rin ako ng pinakbet ni Lucano, mga idol. Mabilis lang naman ito na luto mga idol. At para mas masarap kumain mga idol ay magkakamay tayo dyan. Tara, kain na tayo mga boss, mga idol. Ito na yung pinakbet na niluto natin. Ay, sarap po, puro gulay. Hindi, joke lang. Meron din yung hipon, tsaka karne. Meron din chicharon, mga idol. At ito naman yung pork sisig natin. At yan din yung araw, mga idol, na nakatikim ako ng persimmon or nung kaki, ang tawag dito sa French. Thank you for watching. Bye-bye!